Hi guys! Welcome back to my channel. Again, it's me, I am Boray. So for today's video, tayo ay gagawa or tuturuan ko kayong gumawa ng pizza dough or basic pizza dough. And ganito ko siya ginagawa. So, ayan. Adjust lang natin yung camera. Ayan. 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 So, ano-ano ba yung kailangan natin para sa ating basic pizza dough? So, meron tayo dito na bread flour. This is 250 grams or equivalent to 2 cups of bread flour. And then, meron tayong warm water. Okay? So, kailangan natin warm water kasi para ma-activate yung ating yeast. Kahit instant yeast yung gagamitin natin. So, meron tayong 180 grams of warm water. So, ilalagay lang natin yan dyan. And then, meron tayong 1 teaspoon ng instant yeast. Ayan, so ikakabit natin yung ating dough hook attachment. There you go. Bababa natin yung ating stand mixer. And then, isi-set natin siya sa setting number 1. I-allow lang muna natin mag-incorporate yung ating yeast. Ayan, oh. So, kung warm water, nakikita ko na dito na bumubula na yung yeast. Ayan. So, kapag na-incorporate na yung yeast, pwede na natin ilagay yung ating half a teaspoon of salt. That's half a teaspoon of salt. Okay, so meron na tapon dito sa ating plate. So, simutin natin yan para hindi sayang yung ingredient at eksakto pa rin yung ating measurement. There. And then, pag nakita nyo na wala na yung pag may nakikita kayong mga flour pa sa side, so pwede nyo yan i-scrape by using a rubber scraper or by using your hand para sumama siya doon sa dough. Soft dough to guys ha. So, hindi to matigas na dough. So, medyo sticky siya. Pero, mawawala din yung pagka-sticky niya kapag na-mix na natin siyang maigi. Okay? So, ayan. Setting number 1 ulit. And then, yan. Na-mix na yung mga flour. And then, we will add garlic oil. So, 2 tablespoons of garlic oil. So, how do I prepare it? Ito siya, guys. So, meron tayo ditong 2 cloves of garlic and 3 tablespoons of oil. So, 2 tablespoons lang muna yung gagamitin natin. And we will reserve 1 tablespoon that we will use later pag gagawa na tayo ng pizza. Okay, so 2 tablespoon lang muna. That's 1. So, ako ginagamit ko is garlic oil. Yung iba ginagamit nila is olive oil. There. So, meron tayong reserve. This is for brushing mamaya or basting. So, set aside lang natin yung ating mga ginamit.
And then, we will just wait for our dough to mix well or to be kneaded by the machine. Lalagay ko na siya sa setting number 2. Ayan. So, this will take about siguro mga 5 to 10 minutes of kneading dito sa ating electric mixer or stand mixer. So, balikan ko kayo once the dough is ready. Alright, so, yung dough natin, pwede na siya kasi hindi na siya dumidikit sa sides ng ating mixing bowl. So, we will turn off our mixer and then taas lang natin siya. And then, medyo lagyan natin ng konting flour yung ating kamay. Then, scrape off yung dough na nakadikit sa ating dough hook. So, tanggalin na natin yung dough hook natin. Alright. There. So, kukuha na tayo ng konting flour para hindi dumikit sa kamay ninyo yung dough na dumikit sa dough hook. Kabilang natin, and then makikita nyo kapag ayan o, ayan, okay na yan. Okay, so scrape lang natin siya, tabi lang natin yung ating mixer. Ayan, so ila-lightly dust natin yung ating work surface. Then, kukunin natin yung ating dough. There. Okay. And then, check lang natin siya. Inid lang natin siya ng konti. Okay. So, ayan. Makikita nyo. Ayan. Very soft yung ating dough. At makinis siya. Okay. So, ganyan lang. So, kunin lang natin lahat ng mga flour. There. And then, lagyan natin ng konting oil at flour. I-flour lang natin tong ating mixing bowl, konti lang. Okay. Ayan, i-flour lang natin yung surface. And then, ilalagay natin tong ating dough. Ayan. Bibilugin lang natin siya. Tatak natin pa ilalim. There you go. Then, lalagyan natin sa ibabaw ng oil yung ating dough. And then, we will rest and cover the dough ng kahit anong tela or cloth or cheesecloth. Ayan. To make sure na hindi mag-elephant skin yung ating dough. So, ayan. And then, we will allow this to rest and rise for
about 30 minutes to 1 hour until our dough doubles in volume. Ayan. So, balikan ko kayo guys kapag ready na yung ating dough. Ayan. So, nag-double na yung ating dough sa size. So, ang gagawin lang natin is ipa-flour lang natin ng konti yung ating hands. Then, we punch down the dough. Tapos, kunin natin siya. And then, meron ako dito palang prepared na pan. This is 12 by 9. Ginrease ko lang siya using yung oil na pin-repair din natin. So, pabaliktad naman. Yan. So, ang gagawin lang natin, yung garlic oil yung binrush ko dito. And then, ang gagawin lang natin is, itutulak lang natin yung ating dough towards the side. Okay? Hindi na natin siya kailangan pang gamitan ng rolling pin or whatsoever. Ito, mas madali. There. So, dapat medyo mas matambok yung side. Gagawin natin. So, yan. Tulak-tulak lang. Press and press, press, press. Ayan. Para makagawa na tayo ng magandang pizza crust. And then, habang ginagawa natin ito, dapat nagpi-preheat na rin tayo ng oven. 350 degrees Fahrenheit. There. Ganyan. Okay? So, tapos, ipopoke lang natin siya ng fork. Okay? Dito ko sa inyo. Ganyan. Ipopoke lang natin siya ng fork para yung air bubbles sa ilalim mag-escape habang binibake natin yung ating pizza crust para hindi siya lolobo sa gitna. Okay? So, ipiprick lang natin yan. Yan, ganyan. Okay? So, kung napapansin nyo, yung dough, umiikse. Kasi lumalaban yung gluten. Ibig sabihin niya, well-activated yung gluten natin. Tulak lang natin siya ulit. Ganyan. Okay. So, kung mas gusto niyo pa ng mas fluffier na dough, ang gawin nyo, i-rest nyo pa to ng konti, mga 15 or 5 lang, 5 to 10 minutes lang. Para mas umangat pa yung ating dough ng konti. Ayan. So, ginagawa ko press, tulak. Ayan, poke and tulak. So, ayan. Na-poke na yung ating dough. Ayan. So, para mag-escape dyan yung mga air bubbles. There. Ayan. Mas maraming poke, mas maganda. Ang kagandahan pa nito guys, pag naglagay na tayo ng sauce, saka ng topping, may kakapitan sila. Okay? Ayan. There. So, ipapop ko lang to sa oven for 10 to 15 minutes. Hindi na siya kailangan mag-brown. Kailangan lang natin siyang lutuin. At magkaroon siya ng body or ng structure para pag naglagay tayo ng
ng toppings, hindi siya magiging soggy. Okay? So, balikan ko kayo guys. Heps, may nakalimutan tayo. So, bago natin siya ilagay sa oven, iba-brush pala muna natin siya ng garlic oil. Okay? So, isasama natin yung mga bits and pieces of garlic na naiwan dyan kanina. Babrush lang natin yung ibabaw. So, mas malasa to guys, kesa dun sa mga nakikita natin na pizza crust. Kasi ito gumamit ng garlic oil. Or garlic infused oil. Mas magiging malasa to compared dun sa mga napapanood natin sa ibang video. Okay? Yan. So, yung oil na yan, parang magiging laminate niya siya. Magiging laminate siya at saka makakatulong din to sa pagluto ng crust. Okay? So, balikan ko kayo. Alright, so, yung ating finished product ng ating pizza dough ay ipapakita ko sa inyo sa aking next video. So, eto, naka-prepare na yung ating pizza topping na mapapanood niyo sa aking next video kung paano naman gumawa ng vegetarian pizza. So, if you like this video, please hit the thumbs up button. So, thumbs up tayo guys. And then, at the same time, don't forget to hit subscribe para sa hindi pa nakaka-subscribe sa akin channel. At para sa mga gusto ninyong ma-update sa mga recipes ko, please hit the notification button and then click all para maging updated kayo every video that I post. So, again, see you again on my next video. Bye!